tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Go, Diego, go! Magandang tanghali! Kumikinang ina! Dear Nicole Ayala and Diego Bandido. Sabi nila, you can never mix business with pleasure. Paano naman kung kaming mga magbabarkada, gusto namin magtayo ng negosyo namin? Mga kikay po kasing 4 kami at gusto po naming magtayo ng negosyo ng mga accessories. Kaya lang may mga tao sa paligid na nagsasabi na ito daw po ang magiging mitya ng aming pagkakaibigan. Kasi nga, you cannot mix business with pleasure. Ay. Yun lang po, tambalan. Baka naman pwede kayong magbigay ng advice because we really want to start this. Thank you and God bless. Alam mo yun yung mga taong lalayuan nyo. Kaming mga hindi swinerte sa negosyo, tama ba? Hindi, yung you cannot mix business with pleasure. Feeling ko naman hindi naman siya applicable Oo. all the time. Correct. Kasi maraming mga magkakaibigan na nag-prosper, 'di ba? Na magkakaibigan pa rin naman Oo. sila, nag-prosper yung kanilang pinagkakakitaan, yung kanilang business, yung kanilang negosyo, nang hindi naman sila nag-friendship over. Ayun. I'm sure Oo. may mga pag-aaway along the way. Depende kasi unang-una sa inyo, sabi nyo, kikay kayo. So Correct. definitely, mga accessories. Ayan. So, kumbaga, it's a pleasure dahil natutuwa kayo. Correct. Pangalawang example siguro, halimbawa, magtatay kayo ng bar. So tapos magiinuman kayo doon. Ayan, yan Yun yung siguro. medyo hindi maganda. Correct. Lahat na lang ngayon, sa halip na ibebenta ninyo yung tequila, Oo. pag hinanap ng customer, nainom na pala ng isang kabarkada. At least makikay kayo, Oo. di ba? Mas Magkakatuwaan controlled. kayo. Oo, ganyan. Siguro, Mas mag-flow yung idea. baka na, at saka kung alimbawa, excited kayo dyan, alam mo, Oo. yung pag-umpisa ng negosyo, it starts with an idea and it starts with an excited group o Oo. kaya excited people who want to start it. Dun sila magsisimula eh. So, meron kayo nun. Oo. Madaming mga magbabarkada, magtotropa na it's just it. They're just tropa for pleasure. There's Oo. just tropa for, yes, problems, ganyan. Pero hindi sila tropa na venture into business. Kayo yun. So, para sa akin, walang rason para hindi nyo itry dahil lang dun sa kasabihan na narinig nyo at sinasabi ng mga tao. Hindi nyo pa Tama. naman nasusubukan eh. Correct. Di ba? Oo, hindi ko lang maalala kung anong coffee shop to na dati na nabasa ko na dahil mahilig lang sila magkakaibigan sa coffee, parang dahil katuwaan lang, ginawa nila hanggang sa lumaki ng lumaki yung brand. Oh, yun. So marami namang mga kwento na parang katuwaan lang. Oo, diba? nagsimula lang siya sa trip-trip lang. Oo, hobby lang nila. Oo, sino Tapos, mag-aakala na oo. isang araw magigipo siyang isang malaking negosyo, magiging conglomerate, empire. Oo. empire. 'Di ba? So, wag nating basagin, hindi pa Correct. naman nangyayari. But when you get there, pagka nag-decide na talaga kayo na meron kayong mga ganyang klase mga eksena, kailangan lang din yung tanggapin na magkakaroon kayo ng hindi pagkakaunawaan Ayan, along mga the way. setbacks yan. Meron yan. Meron talaga yan. Posible din namang 4 kayo nagsimula, ang ending 3 lang or Tama. 2, pwede. Correct. Kasi Oo. hindi naman natin masasabi. Maaaring yung iba excited lang, pero hindi naman talaga sila business-minded. May Tama. ganun eh. 'Di ba meron talaga mga taong
hindi talaga sila cut for business. Uh-huh. May mga tao talaga na meant for business. May mga ibang taga-gawa ng negosyo o may owner ng business, may ibang taga-support which is taga-bili. Ayan, kapitalista. Correct. Ayan, may mga ganon. Diba? Ganon. Tsaka wala namang negosyo na sinabing perfect yung formula kagad pag nag-start. Wala. Doon Lahat doon po. magsisimula ka hanggang sa ikaw, makikita mo yung... Kasi dapat mag-marriage yung craft mo doon sa negosyo na pinapasok At saka mo. yung Anong daw yung natutunan mo siya Hindi lang, yung mag-marry din yung fact na masaya ka sa ginagawa mo. Oo, yun. Ganon. O parang katulad dito, huwag na tayo lumayo, dito sa Love Radio. Yes, oo. Meron kaming tinatawag na Digital Media Department. Mhm. Negosyo yan. Oo. 'Di ba? Pero hindi ko masasabi ko magagaling ang mga nandyan, magagaling ang mga nag-work within the team. Yes. Pero hanggang ngayon, hindi natin masabi yung kung ano yung clear-cut Oo. formula na kapag ka pinost nung team, sigurado Magva-viral. trending. Oo, Sigurado yan. magva-viral. Kasi maraming magaganda talaga na mga Oo. content. Yung, for example, yung ating April Fool's Day prank. Mhm. Hindi ko alam kung na post lang siya talaga at the time na yung April Fools was during Holy Week. Uh-huh. So yung mga tao talagang wala sila masyado sa social media, maaaring ganun, or did we not share it enough, Mhm. or hindi ko alam, pero hindi siya nag-viral as we intended it to be. Ganon ang intention namin nung pagkatapos ng prank na yon. Ang nag-usap pa kami pagkatapos nun. I mean, basta yung April Fool's Day prank na yun, kung na-miss nyo po yun yung, kunyari, inaway ni Mara Tony, yung mga tao dito sa Love Radio. Parang ganon. Ang nagpa-prank ay si Mara Tony, ako, tsaka si Kim Chino. So, yun, kami yung prankster. Tapos sa mga biktima, lahat ng mga iba na nasa office, 'di ba? So, ang ganda na kasi ng kinalabasan talaga nun nung content na yun. Pero hindi siya nag-viral. Hindi talaga. I don't think na hit pa yung expected na number of views na gusto natin. Hindi kasi nga, yun yung sinasabi natin na maaaring nandun yung puso, nandun yung talented lahat, maaaring nandun yung resources, pero parang negosyo, wala namang clear cut. We only hope. 'Di ba? We only hope na maraming sumuporta. We only hope na pag nag-viral, kunyari yung negosyong ito, viral siya na matagal na panahon, ganyan, 'di ba? Pero hindi nga natin malalaman hangga't hindi natin susubukan. Tama. Samantala, yung ano naman na yung kumanta yung dalawang magkaibigan yung sa Independence Day. Na diba? Palayain na kita. Na luma yun It's not even a new content. Repurpose yun na luma-luma na yun. May mga nagre-resurface na mga ano. Oo, resurface lang na video. Yung pa yung mas maraming views. Tama. Diba? Kasi hindi mo malalaman Pero, hindi mo rin naman talaga malalaman kung mananalo ka dyan kung hindi mo talaga susubukan. So, try lang ng try. So, para sa amin ni Jegs, I believe parehas kami ng opinion dito. Don't let other people put you down agad. Ano ka ba, mag-uumpisa kayo ng negosyo, maraming problema yan. Kung sa una pa lang, nagpapa-apekto ka na sa negative na sasabihin ng ibang tao, nakapaw, good luck. Kaya nga sinasabi ng mga eksperto sa pagdating sa mga negosyo, pag nagnegosyo ka, ilayo mo sa mga kamag-anak mo. Yun siguro kasi pwede. Instead na sila yung sumuporta, minsan sila pa yung manghihingi ng libre. Pwede ganon. Wala ba tayo dyan? Ayan, Free diba? taste ba dyan? Correct. Diba? Yung mga ganon. So, along the way, matututunan nyo yun. Na maaaring mag-work sa inyong magkakaibigan pero hindi mag-work kung ang i-hire ninyong mga empleyado ay mga kamag-anak nyo. Yan, hindi naman daw lahat. May mga iba naman na hinire ang family members pero it works at okay sila. Diba? But uulitin namin, lahat ng ito ay haka-haka lang natin. Hindi po natin lahat ito malalaman hanggat hindi po natin susubukan. Correct. So, go ahead and try it. Kasi doon talaga yung tunay na pag-aaral sa negosyo. Pag ayan. nandun ka na. Correct. Experiential siya. Kailangan ma-experience mo muna. Saka mo ma-realize, ay, hindi talaga ako pang negosyo. Ay, hanggang idea lang ako sa execution, wala ako. Correct. Kasi wala pong taong perfecto Maaring perfect siya sa ideas pero hindi niya maitawid. Meron namang walang idea pero kaya niya yung legwork. Feeling ko kayong apat na magkakaibigan, kayong tropa, lahat kayo may kanya-kanyang strengths. So, apply na. Tama. Alam nyo, pinakamaganda para lumago ang negosyo ninyo. Bago kayo mag-start ng negosyo. Kumuha kayo ng strengthening coach. Yan. Coach Nicole Ayala. Yes. Gallup Certified Strengths Coach Nicole Ayala. Na may mga nag-inquire na sa sobrang busy ko. Hindi ko nasagot. Ang dami na nag-inquire. Sabi ko, paano ko ba ito
gagawin. Hindi kasya sa schedule niya. Kasi sa oras ko. Pero malay mo, di ba tayo kayong apat na magkakaibigan matuloy sa strength sa discovery session na bigay ni Nicole Yala. Ano ba ito? Para dun sa mga hindi nakakaalam, ako po ay isang Gallup Certified Strengths Coach. Ang idea po na isang Gallup Certified Strengths Coach, international yan ang certification. Ang idea po niyan ay ma-discover mo yung strengths mo para magamit mo sa work, sa life. Ngayon, mo naman yung ano ng asawa mo, ayan na naman siya, nagpo-promote na naman. Tapos pag may mag-inquire, di sasagutin. Ano mo talaga, Nicole yan? Malay mo nga matuloy. Ako naman magpo-promote lang. Feeling ko kasi, Jegs, if it's meant to happen, it will Yeah, ako so, naniniwala ako. maaaring dun sa mga, kunyari hindi ko pa nasagot, pasensya na po kung hindi ko pa kayo nasasagot. Hindi ko na nga alam kung paano ko kayo babalikan Di ba kasi natabunan yung message nyo. Maaaring hindi pa panahon. Maaaring pag nag-resurface kayo ulit ng nag-chat kayo ulit, ito na yung panahon. Or maaaring ang panahon para dun sa apat na magtotropa. Ako talaga sa totoo lang, ang laki ng tulong nung strengthening. Okay, meron po tayong testimonial. Kasi kahit saan ako pumunta, lagi kong ini-explain sa kanila na eto, kumuha ako ng exam, kaya ganito ako, parang may disclaimer na ako. Pasensya na, hindi ako talagang masyadong kuminsan kasi, yung ideation nga sa akin, halimbawa, nagkukwentuhan, ang daming pumapasok ang daming na idea. And natural kasi kay Diego yun. Sobrang dami. In fact, alam mo yung, hindi pa natin alam, wala pang pangalan yung strengths natin. Alam na po namin lahat. I mean, everyone na naka-work si Diego Bandido, na pagdating sa meeting, siya yung may pinakamaraming sinasabi. Actually, not necessarily implement lahat naiisip niya lang because nga, ang strength niya is ideation. Ano yung ideation? Maraming ideas. Dati, nung hindi ko naintindihan, parang naiinis na rin ako sa sarili ko. Bakit ang dami ko sinasabi? Ang dami ko na naman sinasabi. Ang dami ko na naman sinasuggest. At yun po yung thing with ideation They just have so many ideas. Popcorn siya na ideas. Not necessarily lahat po yun mag-work. Pero yun. So, mahalagang malaman mo na may ganun ka. So, sino kunyari sa tropa ninyong apat? Sino sa inyo ay may ideation? Ayan. Sa kanya ka makakakuha ng mga kakaibang mga design, feeling ko. Kasi siya yung natural para sa kanya na mag-isip ng iba't ibang idea pagdating sa accessories, let's say. Tapos meron naman nakagaya ni Conyo Bicolano na arranger. So yun naman yung mag-aasikaso. Anong uunahin natin? Yan, 'di ba? O baka meron diyan sa grupo na katulad ni Rakitera na may responsibility. Ayan, di ba? Na mataas ang responsibility. Dito naman natin i-assign. Tapos yung isa naman communication. Ayun, siya yung PR. Ang ganda ng combination na yan. Pero, hindi nyo malalaman yan kung hindi nyo iti-take yung message yun na. Baka masagot kayo. Ngayon na. Message na, ngayon na. O siya, exit na tayo, baka mag-message na para sagutin ko na. Okay. Alright, ito pa rin po ang tambalang kumikinang. Ako po si Diego Bandido. At ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!